Hey guys, what's going on? Robert Magnayi here, and in today's video, we're going to cover Future AdPro. Okay, so para po sa inyong kaalaman, ang Future AdPro po is an advertising platform ng FutureNet, and FutureNet is a social media platform that works like Facebook that pays its users for using its platforms. Pero hindi po natin i-cover dito all about FutureNet. We will be covering that on the next couple of videos. Ngayon po ay magko-concentrate tayo at magfo-focus tayo sa Future AdPro. How does it work and how you can make money online using this platform? So sa Future AdPro po, the best illustration po is by comparing it to the traditional advertisement. Kung kayo po ay nagpupunta sa isang mall katulad ng Dera City Center, no? Ang Dera City Center po, meron silang mga list advertisements, yung mga pinarerentahan nilang advertisement panel. So, may mga company po na nagrerenta niyan or bumibili. For example, si Burger King magpo-promote sa kanya ng kanyang product, magbabayad po sila kay Dera City Center. And in return naman, ang role ni Dera City Center ay mag-generate ng leads kay Burger King. So, si Dera City Center, through its customers, siya nagdadala ng leads kay Burger King, and in return, si Burger King magbabayad ng advertisement fee or rental doon sa kanyang advertisement panel. Ganon din po ang Future AdPro. Kung ako po gusto kong mag-promote ng aking Facebook profile, no? Yung aking Facebook profile, gusto kong mag-generate na maraming leads, no? Ang gagawin ko po, bibili ako ng advertisement panel, advertisement ads or ad packs, or irerenta ko yung advertisement panel na yan from FutureNet or kay Future AdPro. No? Future AdPro naman, ang role niya is magbigay sa akin ng leads. So, ang bayad po dyan, dalawa. No? Isang 50 at saka isang 10. Ano po natin? Let's concentrate on the 50. Let's say, bumili ako ng 50. Ang Future AdPro naman, mag-a-assign ng 800 views sa aking ad packs na yan, sa aking advertisement panel na yan. So, ibig sabihin, makakapag-generate ako ng 800 views sa aking Facebook profile. And in return, magbabayad naman ako kay FutureNet ng $50. Yun yung binayaran ko. Now, paano naman ako makakapag-generate ng income? Madali lang po. Dahil po, marami pong mga advertisement panel na nagre-renta kay Future AdPro, kailangan niya rin ng viewers. So, kung gusto mo namang kumita, ito naman ang task na gagawin mo. Meron ka lang task, 10 ads, no? Per day, ang gagawin mo. It takes about 5 to 10 minutes of your time para gawin yan. And then return, doon sa $50 mo na binili mo na ad packs, meron niyang katumbas na 1% per day. That will run for 120 days. Ibig sabihin po, ang iyong $50 ay magiging 60 US dollar at the end of 120 days. Gagawin mo lamang po 10 ads per day, 5 minutes ang 5 minutes lang yan. It takes you 5 minutes. Bibigyan ka naman ni Future AdPro ng income na 1% per day dun sa iyong biniling ad packs. Now, saan ang gagaling ang ibinabayad ni FutureNet? Madali lang naman po kasi ang FutureNet ay hindi lang naman po ang advertising ang kanilang product. As I said, this is a social media platform. Marami silang mga products and services online, ang FutureNet. Kaya po, they can generate income and then can share the income through their members and viewers. Now, kung titingnan nyo po dito, puntahan natin ito ngayong back office. Ito po yung aking back office. Sa back office ko, kung mapapansin nyo po for the day, I already make $50. Yung pong 50.13 FutureNet dollars is equivalent to $50. Now, anong task ang gagawin mo? Madali lang. Ito lang gagawin mo. Click mo lang yung watch ads. Ito po yung mga nagrenta kay FutureNet. Ang gagawin mo lang, makiklik ka lang ng 10. So, tuloy-tuloy po yan.
habang, let's say, habang ikaw ay may ginagawa sa bahay, you can do this, no? Ako, minsan, I'm chatting with my family, ginagawa ko ito. On your free time and your spare time, no? Madali lamang po ang task. 10 ads a day lamang. Pag natapos yung green bar na yan, kiklik mo lang yung next. So, hindi po natin tatapusin yung 10 ads dito dahil nagawa ko na yan pagkarating ko dito sa bahay. So, ikiklik ko lang uli yung next and then you continue. Pagka yan po ay umabot na ng 10, the system will tell you that you are already qualified for commission. So, ano naman po ang mangyayari? Of course, pagkatapos mo mag-click niyan, ayun, meron ka ng income. No? And ang income po per day, lalabas yan dito sa iyong commissions. Makikita niyo po yung aking commissions and it will give you 1% daily approximate, no? So makikita niyo po ang aking income daily, umaabot na ng 20 to 22 US dollar average sa isang araw. Ang gagawin mo lang, yung 10 ads a day, ang gagawin mong task every day. So, yun lamang po. And then, meron ka rin namang later on, if you want to generate more income, you can refer other people and meron kang commission sa bawat ad packs na makukuha nila. So, makikita mo po dyan, if you are on a, pagka nasa beginner ka, meron kang 3% sa bawat ad packs na bibili ng mga may refer mo. So, yun lamang po. And then on the next video, ipapakita ko po sa inyo how you can start and buy or upgrade your ad packs. Marami pong salamat sa inyong lahat.